hanap tayo ng nyog. Dito, tara, hanap tayo guys. Ayun, nyog. Ito, ang nyog na. Ito na. Ngayon, at bubunta natin to ng nyog. Nataw sa akin ito. Naganda ako dito. At maraming langgam guys. Yan yung sambod ko. Ang guys yung puno. Hello guys, andito na tayo at pupunta na ang nyog. Isa nila iyo. Puti na akong bibidyo. Magpapay po kayo. Ipapasay ko muna kayo dito sa bahay ni Natay Pinto. Kasi gagawa pa lang ito. Iyakan na. Hello guys, andito ngayon tayo kay Latay Impin. Ngayon, papashare ko muna kayo. Bagong bahay to. Tingnan nyo guys. At sa may simento. Yan guys, diba? May simento. Ngayon, bago lang yan ayos. Siyempre, parang tao kay sarado. Kaya sarado kay dahil walang tao. Mas sila ngayon eh. Andun. Di ba nag-vlog ako kanina? Andun sa kabila. At ito ang balguan nila. Yan, di ba? Yan lahat na white. Ginamit yan ni Monards pagligo sa salog. At nawala. O, nahanap niya ulit. Nakita lang niya na anod pala. Kaya, ito. At bahay nila, Hana.